Merry Christmas, everyone. Ayan, nakagigising lang namin, pero ito ang tumambad sa aming mga mata. Medyo lumulubog na ang aming mga sasakyan. Ayan, 10:15 a.m. kagigising lang. Nakalilinis na yung kapitbahay. Ayun, ongoing naman naglilinis yung isa. Kami na lang ang hindi nakapaglinis. Kasi nga, nako, nag-sleep in kami ngayon. Ayan. Ayan si Blue. Blue and Blue. Ayan. Sino ang pwedeng mag-shovel dito? Punta lang kayo rito sa aming lugar. Salamat po. Merry Christmas. Good morning, good morning, good morning, good morning. Puno ng aming porch ng snow. Yan na, yan na. Oh, lamig. Blowing snow. Ayan. Merry Christmas, everyone. Ayun, nag-grate na siya ng snow. Oh, delikado. You have to back out. Up. Ay, talugan ita ni. Ano naman kamubun? Napamubot sinabat kami. How can you? Ay, nako. No, you cannot go there. Ay, nako. Ay, kaya niya. There you go. Mapanamot kami sa sapton. Holy cow. Ang dami, oh. Lipos ko. Kailangan Yeah. na yun. Jones na yun. Malipos di butas na. Yan na, yan na. Hanggang tumong. Here comes the snowblower king of Kitimat. Ang malaki naming snowblower. Yan. Today is December 24. It's Christmas Day. Yan. May kasunod na sasakyan. There you go. This is how they clean our streets. Very efficient. Tinambak lahat dito sa harap namin yung snow. Lagay mo naman sa kabila. Ayan. Sa kabila naman para equal share. Equal blessings. Mamaya pa daw kami maglilinis pagka nakapagluto na kami ng tubig. Yan sa kabila naman. Ay, nako. Tatamaan yung sasakyan. Yun. Diretso na yan. Can you see the Mount Elizabeth there? It's beautiful. Ang ganda ng view dito sa amin. Yan, clear na siya. Very clear na yung daan. Ayan na. Oh, nawala na yung isla sa gitna. Ayan, malinis na siya. Pwede nang lumabas. Merry Christmas again!